Mainit ang sikat ng araw noon habang nakasakay si Emer sa isang lumang jeep na paakyat sa San Rafael, isang bayang malayo sa lungsod at halos nalimutan na ng modernisasyon. Habang tinatanaw niya ang mga luntiang bundok at malalawak na palayan, isang kakaibang damdamin ang sumiklab sa kanyang dibdib, kombinasyon ng pananibik, kaba, at isang uri ng nostalgia na matagal niyang hindi naramdaman. Malapit na tayo, Iho, ngiti ng matandang driver habang sinulyapan siya sa salamin. Ngumiti si Emer. Salamat po, Mang Erning. Makalipas ang ilang minuto, huminto ang jeep sa tapat ng isang malaking bahay na yari sa kahoy, may malalawak na beranda, at mga halijing may bakas na ng panahon. Bumaba siya, bitbit ang kanyang malita, at tinanaw ang pamilyar na tanawin. Sa isang sulok ng bakuran, may isang dalagang abala sa pagdidilig ng mga halaman. Grace. Tawag niya, bahagyang nag-aalinlangan. Napalingon ang dalaga. Hindi agad siya nakilala ni Grace, nag-iba na si Emer, matangkad, matipuno, at tila isang dayuhang bumalik upang alalahanin ang nakaraan. Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga mata, isang matamis na ngiti ang sumilay sa labi ni Grace. Emer, bulalas niya, iniwan ang hawak na pangdilig at tumakbo papalapit. Nagyakapan sila, isang yakap na puno ng saya, at sa isang iglap, nawala ang mga taon ng pagkakawalay. Sa mga sumunod na araw, muling sinariwa ni Emer ang buhay sa probinsya. Naglalakad sila ni Grace sa pilapil, namimitas ng mangga sa likod ng bahay, at minsan ay nagkakatuwaan pa sa tabing ilog. Pero sa bawat tawa at sulyap ni Grace, may kakaibang init na bumabalot sa puso ni Emer, hindi na ito pagmamahal ng isang kuya sa kanyang musmos na pinsan. Si Grace ngayon ay isang dalagang maganda, maamo ang mga mata, mahaba ang buhok na nilalaro ng hangin, at may ngiting kayang tunawin ang kahit anong lamig sa paligid. Hindi niya ito inaasahan, hindi niya ito pinlano, pero bawat araw na kasama niya si Grace ay tila isang patibong na hindi niya matakasan. Isang hapon, habang nakaupo sila sa ilalim ng puwan ng mangga, naglakas loob si Emer na magsalita. Grace, ang laki na ng pinagbago mo. Ngumiti si Grace, tila naglalandi. Siyempre naman, hindi na ako yung batang habulin ng itik sa ilog. Nagtawanan sila, ngunit ang mga titig nila sa isa't isa ay hamaba, naging malalim. Sa katahimikan ng paligid, tila may mga lihim na salitang nais iparating ang kanilang mga mata. Nabigla na lamang si Emer nang maramdaman niya ang marahan ngunit banayad na paghawak ni Grace sa kanyang kamay. Hindi siya umalis, sa halip pinisil niya ito, mahigpit, puno ng damdamin. Simula noon, naging mas madalas ang kanilang mga palihim na pagkikita. Tuwing madaling araw, kapag ang buong bayan ay tahimik, nagtatagpo sila sa may ilog. Doon, nag-uusap sila ng matagal, tungkol sa mga pangarap, sa mga bagay na hindi nila kayang sabihin sa iba, at sa mga damdaming unti-unti nilang pinapaalpas. Isang madaling araw, sa gitna ng katahimikan, hindi na napigilan ni Emer ang sarili. Marahan niyang hinawakan ang pisngi ni Grace at hinalikan ito, marahan, puno ng pag-iingat. Sa halip na lumayo, gumanti si Grace ng halik, mahina ngunit matatag, tanda ng pagtanggap. Simula noon, naging lihim nilang mundo ang ilog, saksi ang mga bituin sa pagmamahalang ipinagbabawal. Ngunit hindi lahat ng lihim ay nananatiling sikreto. Minsang inabutan sila ng ina ni Grace, si Aling Lorna, na magkaakbay sa likod ng bahay. Hindi man nila halatang may namamagitin, hindi nakalusot sa matalas na mata ng ina ang kakaibang lamang sa pagitan nila. Grace, pumasok ka sa loob. Mariing utos ni Aling Lorna, may bahid ng galit ang boses. Nagkatinginan sina Emer at Grace, parehong nag-aalangan. Sumunod si Grace sa kanyang ina, naiwan si Emer na nakatayo, litong-lito. Kinagabihan, kinumprante si Emer ni Aling Lorna. Hindi mo alam ang pinaglalaroan mo, Emer, malamig na sabi nito. Hindi mo siya pwedeng mahalin. Bakit po? Halos pabulong na tanong ni Emer, bagamat alam niya na ang sagot ay malalim at masalimuot. Tahimik lamang si Aling Lorna. Ngunit sa mga mata niya, may nakatagong sakit, isang sugat na hindi pa nagagamot. Dahil sa hindi maipaliwanag na dahilan, lalong naging mapagbantay si Aling Lorna. Pinagbawalan si Grace na lumabas ng bahay. Lumipas ang mga araw na tila isang mabigat na ulap ang nakadagan sa pagitan nina Emer at Grace. Hindi na sila makalabas gaya ng dati. Ang bawat titig na palihim, ang bawat sulyap na puno ng pananibik, ay tila batinak sa lalamunan, naroroon ngunit hindi maipahayag. Isang gabi, nang sigurado silang tulog na ang lahat, naglakas loob si Grace na magpadala ng liham kay Emer sa pamamagitan ng batang si Dodong, anak ng kanilang katulong. Sa ilalim ng puwan ng mangga, 11:00 ng gabi. Hihintayin kita. Ang sulat na iyon ang naging dahilan ng mabilis na tibok ng puso ni Emer. Hindi siya nagdalawang isip.
Nang sumapit ang takdang oras, palihim siyang lumabas ng kanyang kwarto, lumakad sa dilim, at nagtungo sa pond ng mangga. Naroon si Grace, suot ang isang simpleng puting bestida na animoy sumasalamin sa liwanag ng buwan. Nang makita siya ni Grace, agad itong lumapit, at bago pa man makapagsalita si Emmer, niyakap na siya nito ng mahigpit. Emmer, hindi ko na kaya? Bulong ni Grace, nanginginig ang tinig. Hindi ko kayang itakwil ang nararamdaman ko para sa'yo. Hinawakan ni Emmer ang kanyang mukha, tinitigin siya sa mata. Ako rin, Grace. Kahit pilitin ko, hindi ko kayang talikuran ang pagmamahal ko sa'yo. Naghalikan sila, isang halik na puno ng dalamhati at pag-asa, ng takot at pagnanais. Sa gabing iyon, ipinangako nila sa isa't isa na kahit anong mangyari, hindi sila susuko. Simula noon, naging mas maingat sila. Ang mga palihim nilang pagkikita ay naganap sa ilalim ng takip ng gabi, sa tabing ilog o sa loob ng lumang kamalig sa dulo ng kanilang bakuran. Doon, habang yakap ang isa't isa, pinag-uusapan nila ang kanilang mga pangarap. Bakit hindi na lang tayo lumayo? Suhestyon ni Grace minsang hawak ang kamay ni Emmer. At iwan si Tita Lorna. Tanong ni Emmer, may halong pangungulila. Alam ko kung gaano mo siya kamahal. Napayuko si Grace. Mahal ko siya, pero ikaw din. Isang mabigat na katotohanan ang bumalot sa pagitan nila. Hindi lang pamilya ang nakataya, kundi ang buhay na nakasanayan nila. Hindi alam ni Emmer na sa likod ng lahat, may mas malalim pang dahilan kung bakit tutol si Aling Lorna sa kanila. Isang umaga, habang nag-aayos si Emmer ng lumang aparador, isang kahon ang kanyang natagpuan. Sa loob nito, mga lumang larawan, at sa gitna, isang liham na may lumang pirma ni Aling Lorna. Nang basahin niya iyon, bumalot ang malamig na kilabot sa kanyang katawan. Mahal kong Oscar, hindi ko mapigilan ang damdamin ko para sa'yo kahit alam kong may anak ka na sa iba. Sa bawat araw na kasama ko ang iyong anak na si Emmer, nakikita ko sa kanya ang larawan mo. Mahal ko si Emmer, hindi bilang anak o pamangkin, kundi bilang ikaw. Nanginginig si Emmer nang matapos basahin ang liham. Hindi niya inakala na ang ina ni Grace, si Aling Lorna, ay nagmahal pala noon sa kanyang ama. At dahil dito, kay Emmer na mismo na ipasa ang pag-ibig na iyon, isang pag-ibig na maling-mali sa lahat ng aspeto. Hapon nang hinarap ni Emmer si Aling Lorna. Hindi na niya kayang kimkimin pa ang lahat. Alam ko na ang lahat, tita, matigas niyang sabi. Alam ko na ang lihim niyo ni Papa. Namutla si Aling Lorna. Ngunit sa halip na magalit, lumuha ito, maliliit na luhang taglay ang bigat ng mga taong nagdaan. Mahal ko ang ama mo noon, bulong niya. Ngunit hindi ko siya nakuha. Kaya ngayon, nang makita-kita, nang maramdaman kong may bahagi ka ng ama mo, hindi ko napigilan ang sarili ko. Nanginginig si Emmer, hindi sa galit kundi sa awa. Awa kay Aling Lorna, kay Grace, at sa kanilang lahat na nabiktima ng isang pag-ibig na hindi dapat sumibol. Tita, hindi ko po ginustong saktan kayo, pero mahal ko si Grace. Umiling si Aling Lorna, hindi ko kayo mapipilit, pero tandaan mo, Emmer, sa mundo natin, hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang sundin. Pagkatapos ng mapait na pag-uusap nila ni Aling Lorna, napagtanto ni Emmer na hindi sila kailanman magiging malaya kung mananatili sila sa San Rafael. Kahit anong pagmamahal ang meron sila ni Grace, mananatili itong batbat ng pagdududa at sakit. Kaya isang madaling araw, habang abala ang buong baryo sa piyesta, dinala ni Emmer si Grace sa ilalim ng pond ng mangga, ang naging saksi ng kanilang pag-iibigan. Grace, bulong niya habang hawak ang kamay ng dalaga. Sumama ka sa akin. Umalis tayo rito. Sa syudad, walang makikialam sa pagmamahal natin. Nangilid ang luha ni Grace. Hindi niya kayang iwan ang lahat ng kanyang minahal, pero higit pa roon, hindi niya kayang isuko si Emmer. Oo, Emmer. Susundan kita kahit saan. Nagyakap sila, isang mahigpit na yakap na parang huling sandali ng mundo. Gamit ang kaunting ipon ni Emmer, bumili sila ng tiket pa Maynila. Bitbit lamang nila ang ilang damit at mga pangarap. Habang nakasakay sila sa bus, magkahawak ang kanilang kamay, tahimik silang nagpaalam sa lahat ng alaala ng San Rafael. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Sa isang istasyon ng bus sa bayan, may isang pamilyar na mukha na naghihintay, si Aling Lorna. Halos magdugo ang puso ni Emmer nang makita ang paghihirap sa mukha ng babae na minsang naging parang ina sa kanya. Grace, Emmer, huwag niyo akong iwan, umiiyak na pagsusumamo ni Aling Lorna. Napahawak si Grace sa dibdib niya. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang kanyang ina hindi bilang isang hadlang, kundi bilang isang inang sugatan ng pag-ibig at pag-iisa. Tumalikod si Emmer, pinipilit na huwag maapektuhan. Pero bago sila makasakay, tumakbo si Aling Lorna papalapit kay Emmer, at sa isang bulong na parang pagsabog ng granada, binago niya ang lahat. Emmer,
Anak kita, namutla si Emmer. Si Grace, halos mawala ng ulirat. Hindi maaari, bulong ni Emmer, umatras ng ilang hakbang. Oo, anak kita? Ulit ni Aling Lorna, umiiyak. Hindi mo tunay na ina ang nanay mo. Ako at ang iyong ama ay nagkaroon ng anak sa isang gabing puno ng kahinaan. Pinaghiwalay kami ng pamilya ko. Ipinangako kong hindi ko sasabihin sa'yo dahil ayokong maramdaman mong bastardo ka. Bumagsak si Emmer sa lupa, parang binagsakan ng langit. Si Grace, humikbi siya, hindi makapaniwala sa mga naririnig. Hindi tayo magkapatid, sabay sabing garalgal ni Emmer kay Grace. Iba ang ama mo, hindi ikaw ang anak ni Papa Oscar. Hindi pa rin makapaniwala sa nalaman at pinipilit ang sarili na kasinungalingan lamang ang lahat ng iyon. Gumuho man ang mundo nila, isang liwanag ang sumilip, pag-asa na kahit gaano kalalim ang sugat ng nakaraan, may daan pa rin patungo sa kanilang kinabukasan. Hindi nagpapigil ang dalawa sa kanilang mapusok at nag-aalab na pag-ibig. Makalipas ang ilang linggo, tuluyang lumipat si Emmer at Grace sa Maynila. Nagtrabaho si Emmer bilang graphic designer, habang si Grace ay nag-aral muli para makapagtapos ng kolehiyo. Minsang magkasama sila sa isang maliit na karinderye, tinanong ni Grace. Emmer, pagkatapos ng lahat, naniniwala ka pa ba sa atin? Tumingin si Emmer sa kanya, mata sa mata. Grace, kahit ilang lihim, kahit ilang bagyo ang dumaan, ikaw pa rin ang pipiliin ko, araw-araw. Nagngitian sila, isang ngiting puno ng pangako. Hindi man naging madali ang landas na tinahak nila, alam. Nilang ang tunay na pag-ibig, bagamat minsan ay bawal, ay kayang bumuo ng sariling tahanan, kahit sa gitna ng unos.